Layo ba itong atuon, Yok? Mga 50 lang kalakang. Abot na ta. City, 38, 39, 40. Lampak lagi eh. Ano eh? Feel na ko, murag nalapas na 5 ka step. Atras, 49, 48, 47. Kakanan lagi niyo. Abi magudinyo, kanang atras, diha nakatrabaho. Kabantay mo kaniya. Sa kadagan to lagi ang kananan. Dili kita luto. Ilami mga luto. Sure ba kang lumayo? Ilami man ako. Oh, amas, maayo nga. Nagkaon na ta. May plima na. Ano? May problema yun. Problema. Ano yung problema? Kung saan gani? Ako'y bahala na. Tara. Sure ka? Lagi. Tama. Sa inyo ha, sir. Ma'am, sila yung putahe nila yun. Nay, tag-cancer, nay adubaw, humba, pansit, basoy, balbakuwa, baka, tinola, o lansaw. Problema mo, Pablo, hindi siyo. Huwag mahimo, hotel lang tanan. Yuk, ako'y pipo na ba? Kanang mahal-mahal ko ha? Ito'y mahal ba? Abi ninyo, kanang inang baligyan diri. Puro ng mga barato. Yan lami, pag yun. Ras, kanang pwede na ako kordero na tanan. Pwede kayo, sir, bilang ka-serve sa adubaw, humba, pansit, basoy, balbakuwa, lansaw, baka, tinola. Iusa-usan lang tanan. Pwede may grass kanang sorry, yung rasa mo out gani. Plus, also na ba, sir? Ako sa i-serve ninyong order. One hour later. Ya, dili tinod ako sulti. Lami ilang mga putahe no. Oh, tinuod si Dingyo. Ito yung pagkalamian. Labihan yung balbakwa, oh. Ako gamay, pag-anil, pre. Kusugkay ko. Buti kaya mo bagaan na ito ba? Namay juga yung balik-balikan. Oo, yun ya. Yok. Nahinay, lumiglakaw ha. Tama mo kay Chicks. Pabuto mo na mo. Salamat kaya. Ikinay ba na ka spirit ha? Sige, sige. Wait, play man na. Excuse me, sir. 150 ratanan ang total. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sa mga buwas, salamat kay inyong naman yung video. So, nagpasalamat din no ni Kuya Oliver nga gitagayan ning higayon nga naka-promote mi sa iyang tindahan. Sa mga taga-Numanog ya, o kinsa tong ganahan mukaon diri sa kuan kananan nato ni Kuya Oliver. Ari na mo kay solid na kayo nya, barato pa nya, lami pa gyud. Location Barangay Sima. At pangra kayo sa Migablas. Una sa Migablas. So, Kuya Oliver, basta na kay kaganahan nga istorya ikasulti. Dagang kayo salamat ninyo naman ng tabay. So, shout out ko sa mga all customer. Ano na mo sa kananan nato. Oh, shout out. Shout out to Peng overpay. Oh. Basta Shout out tayo ito sa Kwadjay. shout out ko din nga gitagayan ni higayon Oh, niya. na-answer niya sa nung shooting. Wala siya naulaw. Salamat kaya. Salamat kayo. Kaya wala din yung kanina. Ito, pati na kayo ganaan i-shoutout. Shoutout na. Wala kayo sa down. Oo. Shoutout ba? Shoutout din Sige, sige, okay na na. Oh, shout out tayo sa Ako ma'am. sa taga-Kaungmad. Shout out yun niya. Ang Pimutirpe. Mo na ang nagpo-shout out. Wala na po shoutout. Shout out sa Monte Alegre Viners. Shoutout. Portodos Madrid, Spain. Shout out. Shoutout. Atlayan Tabines.
Shout out. Og Renalen Policios from Asturias. Shout out. Og Nora Dayday from Sabang, Danau City. Shout out. Wahida Rasid, shout Shout out. out. Alvin Minjula, shout out. Darwin Minjula, shout out. Shoutout po rin ko sa Tagalungboy dyan, si Jonathan, si Clifford, Villacura, shoutout Ernalos, shoutout. Shout out, ang team Oh, member. shout out ni Mark Fernandez. Shout out. Ikaw, shout out. Shoutout ko ni Jinon Aisha. Shout Shoutout. out. Ikaw itay, gusto nang may shoutout. Ilang, Sige. shout out din ang kanang mga children. Shout out. Mara to? Marato. So, mara to. Shout out sa sponsor. Shoutout ni sa Sa among sponsor nga si si Ma'am Wilma Dilito, si Hilary Roma. Shoutout. Shoutout. O sa isa to magpa-shoutout, comment Comment lang. lang. Hashtag I love Dumanhog. Please na follow sa mong Facebook page, Dumanhog the Vibes, no? Thank you, and God bless! Tú, nadie como tú,